Mga kadiskarte, welcome sa ating channel. Ngayong araw ay magluluto tayo ng hipon sa gata. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, pakiclick na yung subscribe button at pakihit din ang notification bell para every time ako mag-upload, manonotify kayo. Simpleng-simple lang ang recipe nito mga kadiskarte. Simulan natin sa 470 grams ng hipon, isang kutsarang paminta na durog at asin, at isang buong kinayod na niyog. Paano ko to kinayod? Let's go! Para mi gente, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ahora sigo cantando y sigo gozando, yo sigo cantando y sigo gozando. Alright, simulan na natin ang pagpiga. Isang basong tubig sa unang piga. Sa prosesong ito, siguraduhin natin ang ating kamay ay malinis. Sa pangalawang piga guys, same din, isang basong tubig. Now, kung hindi available sa inyong lugar ang niyog, pwede din tayong gumamit ng canned or nasa lata na coconut milk or coconut cream. Simpleng-simple lang ito mga diskarte. Pagsasama-samahin lang natin lahat ng mga ingredients sa kawali. Now, may iba't ibang version sa pagluto nito guys. So sa ibang version nito guys, pinapakuluan muna nila yung gata for 15 minutes tsaka na ilalagay yung hipon. Yan ay para sa mas malalaki pang hipon, di kagaya sa niluto natin dito. Pero sa version natin guys, pinagsama-sama natin lahat ng mga ingredients sa kawali. Ang gusto ko kasing ma-achieve is yung pwede nating makain yung balat kasi hindi naman ganong kalakihan yung ating hipon. So nasa medium lang yung ating apoy para hindi masunog yung ilalim. Pakuluan lang natin hanggang sa maubos lahat ng gata at pwede nating hanguin. Ang bango na niya, promise. Hinaan muna natin yung apoy guys para hindi masunog. Guys, siguraduhin ganito lang matitirang sabaw niya. So guys, para sa akin mas masarap pa to kaysa sa buttered shrimp. At napakasimple lang lutuin. Okay, ilagay na natin sa plato. Mga kadiskarte, salamat sa pag-subscribe at kit-kit sa susunod na lutuan. Heto na ang ating hipon sa gata.